Hey, ano akong mga kuano, mga tanom nga durian. Dagko ito po ang durian. So, sayang lang kayo mga kapobre kay mga kuan, mga matay. So, wala tayo dito ng isang bayan. Bandong kayo mga kapobre. Basta dagko na ang itong mga tanom. Ang durian ko. Sa 20 kape na ko durian. O ang nabili mga kapobre. Kamag-uuma. Mga 5 na siguro tibok. Mga tanong mga ko ano. Ini tulong na ito igo harbis. Tulong na ito igo harbis. Dito. Kakao. Tulong sa kuan. Mga daot na. Walay alima. Sayang. Mahal na siya. Problema tayo kung si Jesus ay mong pahariin. Una lang ang imong kaugalingon, igalain sad ang panahon. Wala ka daghan nga problema, di may kasulbaran na unahan, na umagulahan ngayon sa lupayon. Kung si Jesus ang imong paharion,